Arestado ang isang pulis matapos magtuhang nagsusugal sa loob ng sabungan. Pero depensa ng pulis, nanonood lang daw siya ng sabong. May exclusive report si Kim Bandarlipe. Sa kuha ng amateur video, makikita ang tagpo sa isang sabungan sa Barangay Poblasyon, Basista, Pangasinan. Maya-maya pa, makikita ang pagdaan ng isang lalaking nakasuot ng puting sombrero at dark blue na damit. Natukoy ito na isang pulis na kasalukuyang naka-assign sa Police Mobile Force Company sa Tayug. Bilang bahagi ng internal cleansing ng pulisya, dinakip ng Basista Police ang nagsusugal na kabaro. Although legal, yung yung sabungan diyan ay bawal pa rin ang ating kapulisan. Pinuntahan natin yung nasabing sabungan at doon nga nalaman natin na nandoon nga yung pulis. Base sa salaysay ng naarestong pulis, nanonood lang siya ng sabong at hindi naman tumataya. Ngunit mayroon umanong hawak na ebidensya ang mga pulis na humuli sa kanya. Para sa aking mga kasamahan na gaya ko rin pulis, sundin lang natin kung ano yung mga nag-uutos sa atin at huwag na natin gawin yung mga bawal. Isinailalim na sa restrictive custody ang naarestong pulis na mahaharap umano sa kasong administratibo. Kasama si Ron Alister Tanyedo, ako si Kim Bandarlipe, naghahatid ng Balitang Amyanan.